So ayan mga ka-alright, no. So dito tayo sa taas kay Kuya Puloy, nagpupurma dito sa isang poste. Ayan. At mamaya bubuhusan namin yan. Ating gawa natin kahapon, overhead. Ayan. Alright. Ayan, lagay ko sa camera ko. Ayan, pakyaw muna po ni Gatso ngayon. Pakyawan na yun. Pakyaw ang vlog. Tulong lang muna ngayon. Basta masipag ka lang. Pag maliit, pag iniipon, lalaki din. Ano ka ba, Loy? Oo. Laki rin yun pag iniipon. Yeah. So maliit lang naman nag-uumpisa yan eh. Dito kami sa baba. Gamit mo yung pakan daw. Yan po ating padilig mo tayo kapag gagawa ko na yun.
electrical, tubo. Ay, ano, yaw. Ano, bili na ano, para may bounce ka. Pang-electrical. Para pa nagpalikada. Siguro, napataw na. Ikibulos na. Alin? Nandito sa taas. So ayan, continuous po. Ayun. Sinaraduhan na. Sinaraduhan na. Yun po, may buhos na. Tinanggal na po yung, ano, yung kahapon. Ayan, tibay. Tibay ng pyrol. May poste. Ayan. Walang kagalaw-galaw. Ayan, wag lang gagalawin. Alright. Yan, iwan ko muna ulit para tayo makagawa na sa baba. Yung kuwag ko tuloy ito. Katukutok sa kanya.
Maaari ko. Patungan ako. Sabi ko kay Mating ulit. Pati, iba mo man na ako sa sinyo. Kurang na ako. Sabi niya, ay, kasama na marayaan. Tao na, ari diyan ang passport ka na ko. Sorry talaga dito sa Batuangan. Maalis na ka. Tapos ang
Puminto na yung oras. Puminto mo siya sa ano, kabila. Yan. Kaya po nag-alistilo, pambuso sa poste. Napurmahan na ni Kuya Kuloy. Yan. Siupaw. Hot siupaw to, no? Apo. Toasted. Toasted. Sarap.